Mainit na naman at maingay ang usaping Sogie bill sa ating bansa ngayon. Marami sa ating mga kababayan ang hati ang opinion sa usaping ito. Mayroong mga pro, mayroong mga laban, ano po. At kasama na riyan, of course, ang LGBTQ na community dahil sa diskriminasyon na naranasan ng ilan sa kanila. Mayroon namang panig na nagsasabing hindi na ito kailangan dahil ang anti-discrimination bill na ito ay siya rin namang maaaring maging discriminatory sa ibang sektor ng ating lipunan. At upang pag-usapan ito, Bishop, ay inimbita natin ulit si Pastor Vince Santiago, a former transgender, to talk about his stand on this issue. Abangan po niyo yan sa ating What's Brewing. At abangan niyo rin po ang ating Health Talk sa usaping HIV testing, kasama si Dr. and former Congresswoman Lea Pakis at Emma San Juan. So stay tuned and don't change that channel. Ako po si Ressa Abante Yebra. At ako naman, si Bishop Ruben Abante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to the Lighthouse Cafe. Naku, napakarami po natin hinaharap ng mga usapin sa ating mga komunidad, sa ating mga kung saang-saang pinag-uusapan sa news, no, sa social media, and all about Sogie, yung Sogie bill na tinatawag, yung civil union, yung same-sex marriage. Ano ba ito? At anong kinalaman natin, lalo na tayo mga mananampalataya, sa mga issues na ito? Ano ang maaari nating i-offer sa ating mga komunidad? Hindi naman po pwede na tayo mga mananampalataya, tayo na lang sa mundo. Ano po? Kaya pag-uusapan po natin ito. At napakaganda na sa episode na ito ay kapiling po natin, galing pa ng Mindanao, no? Ang sikat na si Pastor Vince, no? Well, magandang araw sa iyo, Pastor Vince. Sikat. Welcome back. Welcome back. Lighthouse Yes. Cafe. Suki ka dito sa Lighthouse Cafe. Oo nga. Oo. Marami mga pangyayari kaya nga tayo nandito dito at marami pag-uusapan na naman kung ano-ano. At pasensya ka na dahil biniting ko yung pag-uwi mo ng Cagayan de Oro. And I requested you strongly to Extend. be here, no? And I did. And there's a Yes. reason for the extension. And when you hear the reason for the extension, I'm sure you're going to be very ecstatic. Oh. You wait. Okay. Bumati ka muna sa mga nanonood sa atin. And all the way from Cagayan de Oro. Yes. Maayong buntag, maayong gabi. Ano ba? No? Maayong Araw. Lahat ng araw. Oo, maayong araw sa imong tanan. Akong Bisaya, kaayo lamang. Aha. So what are you into? Ano bang ginagawa mo ngayon? Doon kasi ako nagmi-ministry sa Cagayan de Oro, sa Mindanao ha. At ang Mindanao ay napaka-peaceful. Yung sinasabi sa inyo. Yung mga nagsasabi diyang nakakatak sa Mindanao, hindi totoo yun. Masaya doon, simple. May mga checkpoints, natural. Dito ba may checkpoints din, di ba? Oo. O pagka yung mga nagmumotor-motor, makita mo, kaya traffic, dahil sa checkpoint sila. Ganon din, pero hindi naman ganun kalala. Kasi ito, sa mga entry points lang, tsaka exit points. Sino po ang mini-minister niyo doon sa Mindanao? O, edi sang kabaklaan. Yun ang mini-ministeran ko doon. Oo. Kahit saan naman ako magpunta, hindi pwedeng hindi. Yun naman talaga ang aking goal, to help out the LGBT with all their mga agam-agam, mga questions, mga gusto nilang matutunan sa kanilang sarili. Hindi man necessarily biblical agad, but you know, I can help them out in understanding themselves para mas maging cooperative sila or mas maging sociologically able sila. Okay. Yan ang And importante. how are you received by the group? Wala namang kaso kasi hindi naman ako stiff eh. Yun ang problema kaya hindi ma-receive kahit na anong tao na stiff. Hindi basta-basta ma-receive ng kahit na sa kanino. So yun, tanggal sa akin ang stiffness. Hindi naman I sila see. nababias sa'yo na... May mga taong bias, hindi ko na problema yon. Okay. Pero ako... Pero ang bias yata sa'yo, yung kabaro mo sa pananampalataya o ano ba? Oo, sila may problema. Kasi nga maraming din tinuturo si God sa kanila. Okay. Na siyempre pinagdaanan ko ng lahat yan. Pero Because this is my... hindi sila pag-uusapan natin. Hindi, ang hindi sila pag-uusapan pag-uusapan. natin. Hayaan mo sila. Okay. So this is a ministry Yes, that you yes, have. Yes, and at the end of it, I would really like to help them out, especially the low income bracket, yung mga nasa kahit indigenous pa yan. Kasi kung sabihin sa indigenous, wala niyan. Meron yan, kahit nga dun sa yung mga midgets. Meron.
Meron, Okay. grabe. Talaga na. Kaya nga, yun yung mga points of reference ko. Kaya naiisip ko, nakakahawa ba? Sino ba naman manghahawa doon? Sa mga yun? Ba't meron? Hindi nakakahawa. So, yun yung susunod. Kasi alam mo, Vince, matagal na ang perception, no, lalo na ng mga nasa ministry, ang dapat na i-address lang yung mga problema ng mga tao ng kahirapan, ng pagkain, ng sakit, yun lang ano. Pero itong issue ng LGBT, no, ay hindi nila tinitingnan na ma-address. Dapat talaga. Kasi maraming anggulo na dapat ma-address. Marami kasing hurts ang LGBT community. And that's why maingay sila because they're already had up to there with their pain. I know that because I've been there. Kaya masaya ako ngayon because I've already relinquished all my pain to God. All the details, detalyado talaga. Sa mga hindi nakakakilala sa iyo, Vince, just very short lang. Anong pinanggalingan mo? Ako'y pinanganak na lalaki, tapos naging bakla, tapos nag-asawa maging babae, nagpa-sex change, nag-asawa ng lalaki. Kaya ngayon tomboy na ako. Diba? Siguro, Bishop, pwede natin i-ano mo na yun kasi ngayon ang term na is LGBT. Joke lang yung huli ha, joke lang yun. Plus, meron ng plus ngayon, tama Yes. ba? LGBTQ+. Yung mo ng definitions. I-define muna natin. Oo. So, LGBTQ. L is lesbian, G is gay, B is bisexual, T is transgender, Q is queer, I is May I na. intersex, A is asexual. Anong difference? Okay, yung nun? queer, ito yung hindi nila ma-explain sarili na sexually. Hindi nila ma-explain. Queer. So, hindi nila alam kung gusto nilang lalaki or babae. Ganun So, ba? Maaring gusto nila lahat. Oh. Ibig sabihin, merong mga times na iba ang tingin nila sa sarili nila and they would change I'm not so sure with queer kung anong tingin nila sa sarili nila. in respect to time. I mean, some people may think I'm queer Okay. because of the lack of definition for themselves. But Da, for pero me- taka muna, wag muna yung iniisip ng ibang tao tungkol sa kanila. Sila muna. they How see would they themselves. define themselves? Ang queer, I think, is the most confused of all. Kasi parang hindi nila alam kung anong gusto nila. Is most confused of all. Bakit? Lahat ba sila confused? Kasi wala sila, ang direction Are nila you, parang are you strike insinuating anywhere. na lahat yan ay an issue of being confused sa kanilang personality? Well, I'm not sure if we're talking about personality, but I definitely know that we're talking about sexual preferences. Okay. Oo. And So on the orientation, issue of like, sexual yeah. preferences, merong confusion. How about Yung queer. Yung like I, partner, halimbawa, ano gusto nila, like babae ba o lalaki? Di ba Yun din ang- dinedefine doon? alin yun? Saan yun? Like yung queer, they don't know if Yun they na nga. like a girl So, or a yun boy. na nga. Pwedeng bisexual, pero kasi merong iba na hindi necessarily tao ang gusto. Oh. Okay. Alam mo na yun. Punta tayo sa I. Punta na tayo sa ay. Baka, Okay. Sige, biblical naman din, nasa Bible din yun, di ba? Ay na lang, oh. Ay naman tayo, intersex. Pag intersex, this is physical. Hindi mo alam, sa physical, nila, dalawa ang ari. Meron kasing, ito yung sinasabi ko dati na yung sinasabing the hermaphrodites. Yes. Pero merong, in-explain ko the last time na nandito ako, may pseudo-hermaphrodism at saka may true hermaphrodism. Both of them, pseudo, ibig sabihin, hindi siya kompleto sa reproductive system niya. Kasi ang true hermaphrodite, dapat parehong functioning ang reproductive system. Na dalawa. Yeah. Yon. It is not by their choice to be intersex. But, of course, there is this discrimination pagdating sa relationships. Of course, they also have their sexual preferences. But does that really exist, the true yes, hermaphrodite? they do. Yun ang biological, naman They yan, do. Bishop. Okay. Ang nakakalungkot dyan, yung nasa intersex, yung itsura niya, mukhang lalaki, pero ang functioning sa kanya babae. Tapos, pinalaki siyang babae. Na nag-grow yung kanyang male hormones. Kaya mukha siyang lalaki, pero babae siya. In preference, in everything, the way she thinks, the way she acts. So, ang lalabas niya, bakla. So, yan ang nakakalungkot na I think should be given attention Okay. na maintindihan. Pero lahat ba ito'y kabaklaan? O ano bang tamang word? No. That is only in specific positions yung
bakla, syempre. Bakla is bakla. Mamaya pa tayo magde-define ng mga differences nila. Tapos, yung asexual, ang asexual is no sexual No, preferences at all. At all. They can love, they can care, but they do not have sex. They cannot have sex. They don't have any urge. They don't have any, no, they're complete virgins. Parang ang sarap maging asexual. So- Ano? Walang So kasalanan. but they do experience attraction, but not sexually. Not sexually. Pero may attraction. Meron din silang preferences on their attraction. Like, heterosexual din sila. Kung gusto nila opposite sex. O, there could be also attraction to male. But sexually, no. Okay. So, safe. Medyo malayo. We really need to Oo nga, understand eh. this. See, those are new terms ngayon. Na No, it's dinagdag not. dun sa... Pero It has been attached, true. but it's not, it's an Defined, old term. yeah. But it's not defined to people na ganyan na, kumbaga, ganito yan. Yung ganito. intersex ang bago, kasi dati Now, yan, these hermaphrodite. definitions, ito ba yung umaabot sa ating kongreso? Ganun ba talaga ang ano din nila? Nagkaka-agree sa mga I'm sure glossaries? ini-explain sa kanila yan. Kasi legislative sila. Okay. Yung transgender and transsexual. Yan. Ang difference nun? Transgender is the sociological term. Transsexual is the scientific term. Okay. Kung baga, pag sinabi mong dissociative identity disorder, that is a scientific term or yung ginagamit ng mga psychiatrists. Pero pag sinabi mo split personality Okay, sa sociological term, Mm. mas madali siyang Mas madali, maintindihan. Okay. Now, ano naman yung transvestite? Ang transvestite, sa psychiatry, ang transvestite is iba pa yung cross-dresser sa transvestite. Ang cross-dresser kasi, they can go in and out of the house to cross-dress or not to cross-dress. So, depende sa mood nila. Pero ang transvestite, they only do it in bed. And basically, transvestites are heterosexuals. Mga lalaki at babae. Na ang preference nila ay opposite sex. Pero gusto lang magbihes. Magbihes nung sa kama. Mhm. Parang Yun ang kanilang fetish. Ang tawag dyan, fetish. Okay. Iba-iba, no? So, lahat nasa, ano talaga yung Utak. orientation sa utak. Nandito Okay, lahat yan. okay. Everything is here. So, yung kasi ngayon, di ba, may controversy ngayon, di ba? Like yung paggamit ng CR sa ganyan. Pero bago yan. Sige. Sabi mo talagang dito, no? Kaya talaga ang Bible, sabi, Renewing be of the mind. renewed in the Yes, spirit that's my of your favorite mind. verse. Philippians 12:2. At yan din yung title ng book niya Philippians, before. Romans. Romans. Anyway, Romans sige, 12:2. tuloy natin Ayun, yung so sinasabi yung mo. issue ngayon, recently lang po, di ba, Bishop, yung tungkol dun sa gustong gumamit ng restroom ng babae na hindi pinayagan, pero siya ay gay, tama po ba? Or nagpapalit na yata siya Hindi ng... pa. Hindi pa. Hindi siya mukhang naman ang- nagpa-sex change. Oh, sige. Ano naman ang Alam masasabi ko, mo it dun takes sa one to issue know na one. yun? Ah, ganon? Yes, of course. Ah, Ako, pag nakita ko, Pero nakita ko sa picture, parang mukhang babae na iba yung talaga picture, itsura. pero sa Oh, gumagalaw, sige na nga. iba. Sige. ganun ba? You will know? Yes. Eh, pwede ka, dapat pa nalang tatrabaho ka sa NBI kaya, oh. Anyway, Huwag biro mo na lang akong yan. dagdagan ng Biro- trabaho, utang na loob. Biro lang yun. Ang dami ko ng Ano po trabaho. ang masasabi niyo dyan sa issue na yan? Ay, galing ako dyan eh. Oo Nagganyan nga, ako pero, last year. Eh. ba't naka-experience mo din yan? Na-experience ko yan sa promenade. Wow. Social, You promenade. care to tell us about it? Oo, kasi hihina ako, di ba? Kasi super chikahan doon sa pinuntahan ko. Super chikahan. Eh di ako naman, gusto ko matapos yung, kasi nagka-counsel ako habang nag-uusap kami doon sa dinner. Ihina ako. Talagang tinapos ko yung kwento niya. Oo. So, ihina ako, takbo ko CR. Punta ko CR, okupado parehong, Ito, male to, male na siya. So, sa male na ako pumapasok eh, kasi identified ko na dito, tsaka dito male ako. Oo, Okay, hindi lang mukha. Pero, Oo. yun ang identification ko. So, hindi ako makaihi. Ako, antay. Lalabas na kasi pinigil ko nga eh. Siyempre, iba yung meron at wala. Ngayon, wala ako. So, mas mahirap yon. Hindi sila lumalabas. Kumakatok ako. Hindi ako sinasagot. Ba't ako sasagutin? Gusto pa nila, di ba? Oo. So, punta ako sa janitress. Sabi ko, pwede bang makigamit ng PWD? Kasi ihina ako. Ay, hindi ho pwede. Pang PWD lang yan. Ganon. Tapos sabi ko, kasi hindi ako pwede sa urinal eh. Parang hindi alam ng babae ko na ibig sabihin ng urinal. At saka sinabi ko, transgender ako.
na hindi ako po pwedeng umihi ng nakatayo. Sinabi ko na ng ganon. Hindi pa rin, deadma pa rin siya. Pagkatapos sabi ko, Miss, nakikiusap ako, ihing-ihi na ako. Sabi ko, ano ka ba? Hindi ba naiintindihan? So I had to tell that girl kung ano ang ginawa ko sa katawang ko to my embarrassment. Diba? Okay. Tapos, hindi pa rin tuminag. Ayun, may nag-flash, doon na kayo. Pasok ako doon. Hindi naman din lumabas. Baka flash lang siya ng flash para hindi umamoy. O pagkatapos, may pumasok na guard. Lumabas ako, nakipag-diskusyon na ako. Ihi na. Dito na ako iihi. Sabi ko, dito ako iihi sa harap mo. Ganon. Tapos, lumabas na yung guard. Ano pong problema? Dahil nagtatalo kami. Di sinabi ko na naman uli ang storya ng buhay ko dun sa guard. Imagine naman tong pain na tong dinaan ko dito. Iihi lang ako ha, iihi lang ako. At hindi naman ako nagsabing sa CR ng babae pupunta sa PWD, sabi ko. So ngayon, sinabi ko sa guard, sabi ko, ikaw naman pinagalitan yung dyan. Sige po, doon kayo sa CR ng babae. Pinapusok ko CR ng babae. Oh, good for him. Doon ako umihi. Talagang Diyos ko po talaga namang, alam niyo yung ihing-ihi ko. What a great relief. Oy, sobra. Pero yung hassle, ano? Oh, pero, yung oo. dinaanan Do I have to niya. go through that all the Yeah. time? Okay. So, I agree. Pero ikaw, dahil Oo, talaga meron ka nagpa-sex ng change na ako. ginawa. Iba Oo. naman yung katatayuan mo sa nagke-claim lang at merong problema sa orientation. So what can you say Naiintindihan ko about yung this? nararamdaman nila. Kanya lang, syempre, we're not really looking at the feeling. We're looking at the need. Okay. Yung need. Ako, need ko umupo, umihi. Need ko yon. Ang pinag-uusapan natin dito, need. Ngayon, hindi ba siya pwedeng tumayo? Ihing-ihi na siya? Hindi ba siya pwedeng tumayo doon sa urinal? O nakakahiya, but this is your life. You have chosen this Okay. life. Kung ihing-ihi ka na ba? Ako, kung ihing-ihi na ako, meron ako, ay, tatayo ako talaga, walang pakialam. Kahit ang ganda-ganda ko pa. Hayaan mo sila magtawa-tawa doon. Oh, kasi need yun. Need yun eh. Oo, Kung ang pag-usapan naiintindihan. natin need, importante yun. So if you're gonna be asked, ano dapat ang approach dito? Kung Ang- halimbawa, Ang ito, pinakamadali, pinag-awayan din sa social media. pinakamadali, ganito ang naisip ko. I'm sure this is from God, praise the Lord. Ang pinakamadali, bigyan sila ng ID, specifically only for transsexuals, katulad ko. Kasi hindi ko mo nag-transition na ako to male uli, wala akong need na ganun. Need ko yun. So, kailangan Yes. ko ng ID na yon para paihiin ako sa PWD. Pero, Okay. yung sa pag-ihi lang yon, yung ID na yon. Para lang sa pag-ihi, paggamit ng pag-use, CR. paggamit ng paggamit restroom, ng oo. CR. Kaya iihi or what? Oh, yes. oo. Paggamit lang ng CR yung ID na yon. Yun ang pinakamadali na magagawa ngayon. Punta sa DSWD, magpa-examine, At ang suggestion mo, this goes for all those who have had sex change. sex change, whether male or female. Alam mo, may ano doon ha? May tamang approach doon ha? Kasi Pero ano would they agree to be called PWDs? Hindi, it's not a PWD ID. It's a transgender ID. Ah, okay. O, pero Kaya yung papasok rights sila. ng PWD na 20% discount, wala, yun. Para sa CR lang yun. Doon lang sila mag-discount. With special need. O special needs sa CR, yun lang. Wala naman discount doon sa CR. Wala naman discount sa Hindi. CR. Papakita mo lang. So, automatic yun. Makikita ng janitress o kung sino ka na pwede ka papasukin sa CR ng PWD. Hindi na kinakailangan pang maggawa ng separate restroom and everything. Sa akin, I have nothing against that because I know the feeling. Para sa akin, good din yun. Ano? Okay. Kaya lang, if you're looking at immediate Yes. solution, that's the best. ID. Alam mo, maganda ha? So, alam niyo po, ito magandang usapan ito. At ito, dito lang nangyayari ito. Hindi po ito dekahon. Walang script ito. And, Nagtanong na kasi ako sa psychiatrist friend ko kung pwede niya ako bigyan ng PWD ID. Oo. Sabi niya, hindi kasi hindi naman ikaw bumabagsak doon sa need ng PWD. Bipolar ka ba? Ikaw ba ay sociologically kung anong incapacitated o meron ka bang problema? Hindi pa ka nagpaputol ako. Sabi kong ganun. Oo. Hindi pa yung pumapasok. Pero, isn't that also an incapacity? it is an incapacity. I'm incapacitated on some level. Yes. Kaya nga kailangan siya, specific ID lang siya, for the CR lang. Mm. Di ba? Oo.
nananawagan po tayo sa ahensya ng government, lalo na ng DSWD. DSWD. No? You might want to consider this, no? At hindi na kinakailangan yan ng batas. Di ba? Yeah. It's an initiative na maaari para lang sa kapakanan ng dumaan na Ng sa isang sex katulad change. ko. Oo. This is this is reality. Yes. Kahit anong sabihin natin, whether meron tayong bias po sa ating isip, but they exist sa atin pong lipunan. So long as socially aware din siguro yung mga katulad ng janitress or yun nandun sa Yan ang isa pa. Isa pa yun. Diba, Dapat na meron hindi silang, alam. oo. Yun yung dun Nga eh. nga, Kaya oh. yung hassle Hindi, talaga. alam mo, lahat hindi na ng- urinal. Ano ba urinal sa Tagalog? Dapat merong Kung gagawa seminar. man ng ganung ID, Dapat may kailangan seminar ang ma-explain lahat din ng mga Meron sa likod. janitorial Anong services. Meron sa likod dapat na explanation lahat kung para saan yung ID na yon. Right. Para, o basahin, English and Tagalog, utang na loob. Para andun na lahat, di ba? Hindi na. So, kailangan kung ito nangyari sa iyo, tapos, abay marami pang nabibiktima ng ganyan. Sa susunod, mabibideo na ako. Pwede. Magme-Facebook live ako Iba-viral mo. sa susunod. At may karapatan ako, wag mo akong pusasan. Pag pinusasan mo ako, lagot ka sa isang Kristiyaniso. Sa labong Kristiyano, lagot ka. Okay. So, given that, pag-usapan natin yung sinabi mong karapatan. No? Karapatan bilang isang tao, karapatan bilang isang nasa lipunan. Anong pakiramdam mo? Ito lalo na sa Sogie Bill. Ano ang dapat na approach dito, Vince? Sogie Bill, ibang usapan yan eh. Kasi ako, personally, for what it is right now, I'm not into it. Really. Kasi nga, katulad ng isang nabasa ko, nabasa ko yun pero sinasabi ko na dati, it's a bill an anti-discrimination bill that discriminates. Okay. And that's contrary. Pero yung Contradicting word mo to na that itself. discriminates is only actually nagiging discriminating ito sa mga religious beliefs natin. Pati sa parents. Oo, pati sa mga magulang. Parents and establishments na, Christian establishments, for example, a religious establishment. Yeah. Ngayon, suggestion ko naman, Whether that be establishments or conviction, no? But we have a freedom to exercise according to our religious kaya nga, beliefs. so, yun nga, kung magkakaroon ng freedom, then you, like your establishment here, you can put in your bylaws at saka guidelines mo na ang pwede lang pumasok sa iyo para magtrabaho ay members. Yeah, but why go through that? Di ba? Hindi, ibig sabihin, kailangan may ganon pag nagkaroon ng amendments. Tama, Pag oo. nagkaroon ng amendments yung Sogie Bill, kailangan ganon. Kailangan ibahin mo rin yung iyong naaayon sa makakaligtas sa iyo. So ulitin mo, the reason why ayaw mo ng Sogie Bill as it is right now, because while It's an ang- anti-discrimination bill but it that basically discriminates. also discriminates. Yes. Okay. Kung ito'y mangyayari na hindi na-discriminate, no? Lalo na sa mga religious institutions at religious convictions, pwede ba kaya mangyari yun na mayroong ganon Sogie? Pwede kung merong amendments. I mean, hindi naman tayo mahihirapan. Kasi parang nag-anti-discrimination ka pagkatapos bebenggahin mo yung iba. Bakit? What's the point? Parang gumaganti ka. Okay. So, rebellious against rebellies? Ano ang tawag? Rebels Pala. oo. Rebellious against rebels because they have rebelled. Ako, naniniwala ako na Kristiyano muna ang nagrebelde sa LGBT from the start. Noong pa gano'n na sila. Kanya, yung thousands, yung millennium years na yun, yung thousands of years na yun na dinaan ng LGBT, kaya punong-puno na sila, naiintindihan ko yun. Pero ikaw, tatanungin kita, being a pastor right now and meron kang ministry para sa kapakanan ng mga LGBTs, how do you reconcile itong, are you not being discriminated against? I am. Sa Christian. Di ba nagkaroon tayong forum? Oo. Nung Thursday, nag-forum kami. May isang tanong sa akin, bakit, pastor, bakit lahat, tinawag nga niya akong pastor So, ibig sabihin, ginagalang niya ako. Pero ang question niya, bakit ang mga nag-transform, ganun pa rin? Sagot ko, kasi para matutunan mong tumingin sa puso. Dahil
Yan ang sinasabi sa 1 Samuel 16 verse 7. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. A lot of Christians are ganyan. Kaya tayo may problemang ganito dahil din sa mga taong tumitingin sa kasalanan ng ibang Ang tao. kinakailangan na ituro sa kanila ay yung sanctification. No? Kasi while kapag na kay Kristo ka na, ay meron ka ng posisyon na you are sanctified in Christ, pero merong proseso. Tsaka journey ang yan eh. sanctification sa Journey siya. Kailan matatapos ang journey niyan pag naputo lang hininga mo? Oh. Sino bang may ayaw nun? Pero alam mo, Vince, Amo ako si Piolo Pascual, why not? we will do again another interview kasi time na natin for this episode. No? Babalik po tayo, huwag kayong aalis. Ano po? At antabayanan nyo lang ang ating Lighthouse Cafe sapagkat mahalaga ito. Hindi lang para kay Vince, kundi para sa ating lipunan. Napakaganda po na meron tayong mga pinag-uusapan na magiging kapakanan sa mga issues sa ating lipunan. Lalo na itong hinaharap natin tungkol sa LGBTQs. Ano po? At sa bagay na ito ay nagagalak tayo na muli nasa ating programa si Pastor Vince Santiago all the way from Cagayan de Oro. At ito ay ikalawa mo na to. Ikalawa mo na for this, ano? Yes. So, Ikalawa. welcome Part sa two. Lighthouse Cafe Part 2. Kalawang pangaasa. Vince. Welcome back. Welcome back. Oy, thank you very Suki much. ka na dito. Oo. Ayun. So, tell us about itong gender dysphoria. How do you how do gender, you- gender dysphoria is a new term. Ang dating term dyan sa DSM, the Diagnostic and Statistical Manual. 5 na nga ngayon eh. Doon sa 3 and 4, ang term dyan is transsexualism sa gender dysphoria. Ngayon, gender dysphoria na. Kumbaga, parang sinasabi lang, hindi lahat ng transsexuals or transgenders ay magiging dysfunctional. May certain level ng dysfunction ang gender dysphoria. Especially dun sa early stages na hindi niya naiintindihan talaga what's happening to them. Yun nga yung dysphoria. Pag sinabing dysphoria, something like disillusion, illusioned. Okay. May illusion effect. So, yun kailangan ayusin din through counseling. But, of course, because sa akin, nawala na yung gender dysphoria, yung dito, tsaka yung dito, nawala na. Kaya nga lang, transgender pa rin ako kasi nagpa-sex change ako. Kung ilalagyan mo ako ng label, ano. Pero sa utak ko, tsaka sa puso ko, lalaki ako. Kaya kung ano pa yung nakikita ng ibang tao, problema na nila yun. And that's the best thing. Oo. Yeah. A transformation from the heart and the renewal of the mind. Yes, yes. And Okay. ngayon, nakikita ko na, kaya meron akong bagong librong lalabas, ang title niyan, The Degenerates. Meron pa akong isa yung Transform, yung life story ko na from Yes. OMF. Ngayon, may bago akong lalabas, The Degenerates. Hindi pa siya lumalabas. Pero it's very soon, we're in the printing stage na. It's about what? It's about generational sins from Adam. Kasi yung generational sins na sinasabi sa Exodus, yun yung from the third and fourth generation. Yes, And that's oo. not what I'm talking about. I'm talking about since the start. Bakit ba tayo nandito? Bakit ba hirap na hirap ang tao? Wala naman dapat tayong death. Ang original na plan ni God, walang death. Walang away, walang ganyan. Ginawa lang lahat ni Satanas yan. Kaya tayo nandito sa problema na ito sa mundo ay dahil kay Satanas. Kanya, yung pag-alam mo kung saan ang galing yun, kung saan nagsimula talagang homosexuality, nilagay ko doon. Which is sinabi ko the last time, is the gender imbalance. Very diba? categorical ang pagkakasabi mo, ha? From Adam talaga, ang start ng homosexuality, doon lang nag-branch yun. Na kaya wala, I'm sorry to say, wag po kayo magagalit sa akin. Pero there is no such thing as God made homosexuals. It's not God the Father who made that. Say that again, please. It's not God the Father who made the homosexuals. If it's not Him, then who? So, hindi pwedeng sabihin, ay, ginawa ako ng Diyos na Na ganito. ganito. Ah. It is after the fall. Kasi Okay. originally, wala talagang problema. Yes. Kung walang problema ang pagiging LGBT, bakit may ganyang problema It's ngayon? all a result of sin. Yes. No? Kaya nga ang Sad to say. sabi ng Panginoon kay Adam nung wag kang magpa-partake ng punong 'yan, no? Tree of the knowledge of good and evil, because if you partake of that, you shall surely die. But that is not death Physical. na
cessation of life. Yeah. No. It's separation from Separation. God. And the Bible says sin separated us from God and very distant at that. And the more we get far from Him, talagang nalulugmok tayo. Right. No? Sa kung ano. Ngayon may nagtanong, kung alam na pala ni God na gano'n ang mangyayari, bakit pa niya ginawa yung tree? Ngayon, ang sagot ko dyan, because we are like God, na we were made in His image and His likeness. Of course, image is Christ, likeness is God the Father. Pagkatapos yung role sa Genesis chapter 1:26, no? Yung role ng Holy Spirit, so kompleto sila dun sa creation of man. So, ibig sabihin, kung anong meron sila, likeness ni God, He has the will to give His wrath or not. He has the will to give life to you or death to you. He has that will. So, because we have that will, kaya binigyan nun for Adam to exercise his will. Kaya nga lang, he exercised it the wrong way. Actually, yung ganyang And when the Lord Jesus Christ came, He came to destroy all sin at kung ano mang consequence. Siya yung last Adam na nag-convert nung Okay. ginawa ni Adan. Naisip ko lang po kasi ngayon, talagang maingay ang yung lalo na yung pride, na yung rainbow pride na LGBTQ, na very sensitive din sila sa ganyan. And actually, ang move nila ngayon, they're actually making it a norm na sa society na may Pero mga lest we be LGBTQ. branded as discriminating Yes. itong programang ito. Hindi po Hindi ito. po. No? Now, what we're saying is there are some teachings in the Word of God that we just We cannot need. do anything about. Oo. That's Yun what yun. it is. Yeah. Now, Vince, pag-usapan natin itong current na mga situations natin. Like, merong talks about Sogie. No? At alam naman natin na basically, hindi pa tayo mag-agree na Sogie will be accepted as it is because meron itong discrimination din na ginagawa against the religious. Okay, but set that aside. May mga nagsasabi na ang Sogie kasi ay hindi dapat ipasa dahil ito ay magli-lead sa not just giving them the rights but same-sex marriage. No? Well, unang-una, alam mo yung bishop na hindi pa pwedeng basta ibigay yung same-sex marriage Yes. kasi masisira ang sanctity of the family law. So, yung family thing, kailangan i-amend yun para pumasok yan. But having said that, they have already stepped in with the Sogie bill Yes. because of the issues of the licenses and things like that. Kasi hindi mo po pwedeng hindi bigyan ng license. Like driver's license, hindi mo siya pwedeng sabihin, gusto niya female siya sa driver's license. No? This could create so many chaos again. But ako, Basically, labas ako dyan. Basically, ang take natin dyan kung ipapasa yan, we need to amend our constitution Yes, because yes. marriage remains to be between a man And and a a woman. woman. However, mag-a-agree ka ba na kailangan din nila ng protection because they exist in our society? Yes, of some level. Yes. Kasi ako din, apektado ako dyan Kasi marami ding bumabalasubas din sa akin Oo. Kristyano pa. Balasubas. Okay. Oo. Kristyano pa. Okay. Kasi nga, hindi nila nare-realize that they're hurting. Akala nila because they speak of the truth. Boljak na lang ng boljak ng ganun. I mean, even Christ wouldn't do that. Christ only did that to the Pharisees, which is dapat naman talaga umayos kayo, napapanggap kayong nandiyan dyan pagkatapos mali-maling ginagawa ninyo. Yeah. Yun, walang problema. Pero the mere people, everybody, let alone yung wala talaga dyan sa sitwasyon ng Kristyanismo or yung pag-alam ng Biblia, bakit mo idudukduk na ganon? Di ba? Pero- Rebellion begets rebellion. But it's true. Kaya nagre-rebel kasi nauna ka mag-rebel. Ang mga Kristiyano nauna kaya. I was part of this itong usapin doon sa Congress noon dati. And they invited me actually to be a resource person. At meron silang ginawa na pinag-aaralan pa lang nila. It's not yet been made into a bill. Pero pinag-aaralan pa lang. At they turned it to be a civil union. And I was asked, naroon sila Representative BH, naroon sila Gwen Garcia, naroon si Geraldine Roman. No? And meron din mga kapastoran sa likod ko na naroon. At sinabi nila ganyan, this is not about same-sex marriage, but this is about civil union. Ang tinanong ko, ano ba, who would be within this civil union? Well, sinabi nila, those who cannot be married within the sphere ng
Family marriage. union. Okay? But they will be extended a legal union. Okay? Whether they be heterosexual or gays or what. Pinag-aaralan pa lang ito. So, pwede rin kahit heterosexual Yes. civil union. Oo, yes. Now, the thing is, they Ba, feel... meron na nun? Well, hindi ganun. For male and ka- female yes, kasi oo. lang. Now, so ang sinasabi nila ay this can be something that can be offered kahit doon sa mga same sex. I was with one of my staff. Sabi ko, alam mo, may punto ito eh. Ako bilang ministro at bilang bishop, I will have to agree on this. On one condition. Huwag nyo lang gagalawin ng marriage. And so I said my piece. Sabi ko, for all intents that you want to deliver good to our people, that you would want to give protection sa ating mga kababayan, fine. Pero wag nyo lang gagalawin ang kasal. Iwan nyo sa amin ang kasal. At kung maaari, kung merong civil union, pag na-approve yan, kayo na rin ang maglagay ng mga ministro at magkakasal para sa kanila. Huwag nyo lang kaming gagalawin. Ano palagay mo dyan, Ben? Kawawa ang doon, pag civil union, hindi ibig sabihin pati mga mayors. Paano kung Christian yung mayor? Paano kung pastor yung mayor? So, ibig sabihin, hindi pwede yung pastor na mag-unionize kaya sa nga. kanila. Well, actually, ang sabi nila, it's on the choice ng mga ministro kung gusto rin Gusto nilang nila. maging bahagi ng civil union, mag-officiate o ano. It's up to them. Okay? Pero sabi ko, basta't huwag gagalawin ang dapat na nasa loob ng kasal, ng marriage. Maganda yon. Go. Okay ako What do dyan. you mean go? Okay ako dyan. Kasi, hindi naman titigil eh. Meron bang area tayong nakikitang titigil? Hindi naman. So, ibigay ko anong gusto. It's their prerogative. Ako kasi hindi ako naniniwala sa mga namumuwersa eh. Hindi ako namumuwersa kahit sa ministry. Ayaw mo magpagupit ng buhok, abay nasa sa iyo 'yun. 'Di ba? Ikaw ang hindi ko issue 'yon. Kung nagbibis babae ka, punta ka ng church, welcome ka sa church. Kahit ganyan itsura mo, o 'di ba? Magdala ka ng boyfriend mo, welcome ang boyfriend mo, 'di ba? Share ng gospel yung boyfriend. Yung iba nervous, natatakot. Ay nako, ang laki ng problema nyo. Basta ang sa akin, lahat may karapatang pumunta sa langit kung gusto nila. 'Di ba? Nasa desisyon nila. Kaya 'yun. Pero ito yan naman, hindi naman lang ito pinag-uusapan. Pero ibig sabihin, kahit nga ng civil union na mag-asawa na eh. Oo, ito Pwede pa rin pumasok ito sa Bible study. para mag-exist tayo, mag-coexist. Yes. Ang mga Okay mananampalataya, ako ang dyan. mga gay, sa lipunan natin. Okay, ibig sabihin, pag nag-start sila ng family, like they adopt, di ba, maraming ganun, may rights din. Oo, ibig sabihin, yung halimbawa, nag-adapt sila, ang kanilang mga anak, Anak, ay mayroong magiging karapatan. Kasi pag walang legal na Wow, magbabind sa Mayaman kanila, yung paano lalaki. yun? O, di, Pag meron silang property. ang ano lang niya sa babae, Oo. di ba? So, Or yun. either way, pwede. May Hanggat karapatan. wag gagalawin ng kasal. Alam mo, ako'y natutuwa ako kay Representative Geraldine. Sana nga mag-usap kami. Oo. Bay, sabi niya hindi naman talaga siya pabor sa same-sex marriage. Kaya kung civil union, okay yan. Alam mo, pag-aralan natin ito. Di ba? This might be a way para at least, ayaw man natin mangyari, but this is reality. Ayaw man natin, sabihin natin, tama ang banal na kasulatan, tama ang ating pananampalataya, pero nasa mundo tayo. True. Tsaka yung Bishop, yung impact ng mga ibang countries, di ba? Na ngayon talagang minumulat yung mga mata Alam mo ng yan mga ang pagkakamali nila. Kasi tinawag nilang marriage. Kaya magulo. But if they leave marriage alone, kung sang-ayon sa kung anong, nasa saligang batas na natin eh. Di ba? So, yun na yun. Kung hindi na kinakailangan pagbabago, bibigyan pa sila ng karapatan. Yeah. Okay ako dun. Go. Go ako dyan. Para masaya sila, masaya tayo. Kailangan lahat ng tao masaya. Everybody happy, di ba? Pero Happy if life. ever, parang first Asian country po yan, na maggaganyan. Kasi parang Yes, wala actually, pa rin ang yata sa Asian countries Taiwan is sa- the last, di ba? 29 countries in all na meron ng same-sex marriage. Taiwan yata meron na. Meron na. Taiwan, ang pinakahuli. Australia also yata, meron Most na. are in European Oo. countries. At kumakalat na sa Asia. Kaya ang sabi sa akin nung isa, alam mo, mapipigilan ba natin yan sa Pilipinas? Ano palagay mo?
Hindi. At saka, ano ngayon? Bakit ba? Yung mga Kristiyano nakikinig, ba't ba kayo natatakot? Ang liit naman ang Diyos nyo. Oh. Tatakot kayo dyan? Wala namang power si Satan. Kung tatakot kayo kay Satanas, ay may problema ka. Maliit ang Diyos mo. So kung malaki ang Diyos mo, hindi ka matatakot. At saka, God is a God of salvation. Okay. Oh, is He not going to save us from this? Of course He will. Malay mo, pagka natupad dyan, mag-rapture na siya. Di bye-bye na sa kanila, di ba? Yun ang pananaw ko, kasi God is a God of salvation. He will save us from all this difficulty. Alam mo, kumusta ang ministry mo sa Cagayan de Oro? Ay, ganda, kakatuwa. Ayun, tumakatatawag lang sa akin kahapon ng isa, namimiss na daw niya ako. Di ba? Kaya lang may isa akong lumayas. Bali, Hindi mo yung maayos. members po ng church ninyo. Ay, no. They're not a member of church yet. I am introducing them to the church setting. Kanya nga lang, lagi akong pinapupunta dito. Anong Namimiss ako ng pagkakaiba? Manila. Anong pagkakaiba sa isang church setting na traditional? Well, definitely, since nandoon ako sa church na yon, exposed sila sa mga katulad ko. So, mas, lalo na pagka ako ang may dala, hindi sila kumikibo. Oh. Walang discrimination. Kahit ano itsura. May naka-off the shoulder pa, nagpunti eh. Talaga? Di ba? Wala naman nagsabi, ba't siya naka-off the shoulder? Walang ganun. Sabi ko, komportable ka. Naka-high heels. O sige. Walang angalan ha. Ganun lang sabi ko, huwag ka nga angalan, hirapan ka sa paa mo. Doon nga sa conference, pag-a-usherin ko sila. Kaya lang naka-t-shirt tsaka naka-jeans. Gusto mag-high heels ka, pero huwag mo tatanggalin yan hanggang mamayang gabi. What have been your challenges so far as the mindset is concerned? Yung bang nagbabago yung buong Mahirap kasi agad-agad maiba ang mindset. Kasi kahit ba yung regular na tao, na lalaki at babae, hindi naman agad-agad magbabago ang mindset eh. It's a mindset. It's the renewing of the mind. So it's an everyday journey. So, hindi mo po pwedeng sabihin, dapat ganito ka na, dapat ganun ka na. And you have to have a lot of patience. Super. Part of the Holy Spirit. Di ba? Ang daming walang pasensya. Love, joy, peace, long Ay, suffering, nako. Lalo na gentleness, yung goodness, huling-huli. faith, meekness, Self-control. temperance. Diyan bumabagsak ang Kristiyano. Okay. Kaya nagiging plastic. Ano para mga change lives na mga kwento mo dyan? Sa mga nakakadil mo dyan? Ay, meron akong yung mga, dito sa Manila, meron akong isang disciple na talagang solved siya na pagiging Kristiyana, pero nagpa-sex change na rin siya. So, nag-transition na rin siya parang ako. Ay, mas babae yun sa akin kasi kakapraso, ang boses ang taas, ako mababa boses. Ang liliit na mga galamay, kahit magbabali-balentong siya dyan, laki ng balakang, babae, kahit magbakla siya ng muso, mukha siyang babaeng bakla. Okay. Wala magagawa, maiksi na buhok. Wala magagawa. Kailangan magkulay ng buhok kasi puting-puti na ang buhok niya. Bata pa siya, mga 40 plus. Pero, kung ano yung direction tinatako, yun din, ano na siya, small group leader na. That's good. That's good. Great. Ang bilis ng usapan natin, Vince. Okay, you invite the viewers sa iyong event. Oy, meron pa akong concert ha. Dito pala ako. Meron tayong concert ha. Ang concert ko after the conference, it's a 2-hour concert na dapat strict kasi hanggang alas 10 lang 'yon. Ang conference is from 9 to 7. Tapos resume ng exactly 8 o'clock ang concert. It's a free concert. This is an evangelistic testimonial concert. So, story ko na gagamitan ko ng karamihan ay secular songs na consistent dun sa storya. So, ito lang sabihin siya, huling-huli is This Is Me ng Master Showman. The Greatest Showman. Greatest Showman. Yun ang huling-huli. So, lalabas ang mga bandera ng international bandera at lalabas ang bandera ng LGBT. Basta ang huling-huli dyan, embracing ko ang LGBT. Very That unique. shows the love to the LGBT. Well, Vince, maraming salamat for the time you extended. Alam ko you needed to go back doon sa Cagayan de Oro, but thank you na you accommodated us. It's And my you're pleasure. always welcome sa Lighthouse Cafe. Naman, bahay ko na ito. Okay, so ayan po, napakaganda pag-uusap kasama si Pastor Vince Santiago at huwag kayong aalis sapagkat hindi po tapos ang ating Lighthouse Cafe.
sa pinakamalaking problemang pangkalusugan na hinaharap ng ating bansa sa ngayon ay ang Human Immunodeficiency Virus or HIV at Acquired Immune Deficiency Syndrome or AIDS. Ayon sa Department of Health, ang Pilipinas daw ay isa sa may fastest growing HIV epidemic sa buong mundo. At nitong 2018, 32 na bagong kaso ng HIV ang naire-report kada araw, na talagang malaki ang itinaas kumpara ng 2 taon at ng 2 bagong kaso kada araw noong 2008. At majority ng mga naire-report na bagong kaso ay mga kabataang edad 15 to 24. Hindi pa kasama dyan ang mga kababayan nating hindi pa nagpapasuri kung sila ay mayroong HIV at AIDS. Ang pangamba ng mga eksperto ay wala pa sa kalahati ang mga kabataang nalalaman at naire-report na sila ay may HIV or AIDS. At para pag-usapan ang kahalagahan ng HIV or AIDS testing, makakasama natin si Ms. Ems San Juan and Dr. Lea Pakis. Welcome po sa Lighthouse Cafe, Doc Lea and Ms. Emma. Magandang umaga, magandang buhay. Magandang buhay, magandang araw po. Ayan. Yan, So, magandang kalusugan. Magandang kalusugan. Napakaganda po ng ating topic ngayon dahil it's something na hindi natin masyadong pinag-uusapan siguro sa public. At Ano ayaw po. pag-usapan. At ayaw pag-usapan. So, before anything else po, pwede po ba nating i-define for our viewers kung ano po ba talaga ang HIV and AIDS? May pagkakaiba po ba to? At sa papaano pong paraan? Yan, si Doc Lea? Yung Human Immunodeficiency Virus, yun ang HIV, ano? So, yun yung Opo. nagkukos ng AIDS. At yung pag sinabi natin acquired immuno, di ba? Na-acquire mo yung HIV at nasa katawan mo na kaya ka may AIDS. Ngayon, pag meron kang AIDS, ang ibig sabihin, humihina yung mga system mo, lalo na yung panlaban mo sa immunity. At unti-unti, nawala ka na ng panlaban. Kaya sabi nga, kahit sipon, ubo, wala kang panlaban. Hindi katulad natin ngayon, pag healthy ka, Opo. ay minom ka lang ng magpahinga ka, minom ka vitamin C, minom ka ng konting gamot. Pero pag ganun, mahirap nang gumaling pag ikaw ay meron ito. Pero may mga paraan May mga paraan naman. para ito mapalakas ang sariling katawan. So, basically, yung HIV, ito po yung cause. Tapos, nagli-lead siya towards AIDS. Tama po, no? Kasi yun nga po, sabi natin kanina, meron na tayong 32 cases, new cases, every day, na nung 2008 nga raw po ay 2 lang. Tapos ngayon, 2019, 11 years later, pataas na po ng pataas. Kaya, yun, epidemic na nga raw po siya. So, Nurse, or Ma'am Emma, paano po ba natin sino-sino po ba yung nakaka-acquire ng HIV or AIDS? Ang mga at risk po sa HIV AIDS are those people who, number one, actually, it is also based on attitude. Kasi nga, ang HIV AIDS is from the relationship that is formed between man to man, woman to woman. But most of the cases are from man-to-man relationship. Actually, I don't know whether they have a relationship of sorts in terms of emotional relationships, but physical relationship. Kasi it involves the exchange of fluids, body fluids. When you get that through, sabihin na natin, you are playful around, I'll just use the term playful, then you engage in irresponsible activity, and then so there is a higher chances of acquiring it because you transmit it. Once you get the virus, HIV, it transforms, sabihin natin parang transformer na movie. It transforms the healthy cells into the sick cells. So then it becomes AIDS. So kahit sipon, pwede kang manghina, mamatay. Yun ang it is very bothersome. At saka yung mode of transmission mabilis. Opo. Kasi ayaw natin i-discuss eh. Kaya since people don't know, mas maraming nagkakaroon ng ganyan kasi they form relationships. Yun. So, nabanggit niyo po kanina yung pagpasa po through body fluids. So, yung mode of transmission po ba is through, yun nga, yung playful activities or yung mga ganun lang na activities? Or meron pa po ba iba? Like, kasi po minsan yung iba na dahil may stigma, ayaw na even hug ng person hindi. with AIDS. Yung mga ganun pong mga stigma. So, yun po. What can you say about that po?
Halimbawa po, sa body fluid, sinasabi natin na ito ay halimbawa dugo. Halimbawa pa kung gumamit ka ng Blood. needle na infected nito, kinakailangan mag-ingat kasi body fluid yun. Halimbawa po doon sa ating mga semen, doon po sa mga nilalabas natin, doon din po maaaring mangyari yon at maaari din po ang isang ina ay magkaroon siya ng baby, yung true placental, ang baby, kung doon siya lalabas sa puwerta, ay pwede po siyang magkaroon din ito. Kaya napakaingat po, especially for pregnant women, to get tested. Tama po, no? Oo. Kasi pwede niya matransmit, lalo na po yung mga tao na hindi naman nila alam na nagkaroon pala sila ng sakit kasi yung kanilang partner ang transmit sa kanila. So, dapat, as a precaution, pa-check ka na kasi baka mo mai-transmit sa baby mo. Sige po. So, bago po tayo pumunta sa para saan po tayo pwede magpa-test, pwede po ba nating ma-describe paano po ba malalaman ng isang tao na meron siyang HIV or AIDS? May ano po bang mga signs and symptoms na dapat i-watch out ng isang tao? Ako, from personal experience lang po, kasi meron po akong kaibigan na nagkaroon ng ganyan. Nagsimula siya sa palagnat-lagnat, madalas siyang may sakit, tapos ubo, sipon, tapos paulit-ulit na may lagnat, mahina yung kanyang resistensya sa sakit. Tapos, nung parati na siyang ganun, tsaka lang siya nagpa-test or nagpa-check up, pero ang tagal munang hinintay niya. By then, it was too late. Mga 1 month lang ang lumipas after niya magpa-check, he passed away na. Wow, ganun kabilis. Kasi ang bilis ng transmission, ang bilis ng development ng virus, hindi siya nabigyan ng medicine man lang, antiretroviral na medicine, wala. Akala lang niya, lagnat laki. Ang tawag natin, lagnat laki, na paulit-ulit. Tapos sipon, ubo, lagnat, paulit-ulit yon hanggang sa humina siya. Tapos paano lang siya na-test kung paano siya may AIDS? Kasi meron na siyang lumalabas na mga wound. Oo, may mga wound na siyang lumalabas. Tapos sabi, iba yata yung iba ito. Kasi kung saan lumalabas sa katawan niya. Tinest na siya, doon na nalaman. So, yung ito pong mga at risk na nabanggit po natin kanina, so they have to watch out kung meron silang mga pabalik-balik na lagnat, sipon, ubo, mga ganun po, no? At saka umihina po kasi ang mga organs. Hindi na po kasi na ang body tayo, gumagawa tayo ng panlaban. Right. Yun po pero sila, pag meron ka na nito po na malala na, hindi na makalaban si katawan. So, konting sipon, tayo sipon, okay lang. Pero sila, pag ganyan na, pneumonia na ang kasunod, malala na lahat, ganyan. At malalaman mo yan pag nagpasuri ka sa dugo. Okay po. So, for testing po, saan po ba pwedeng magpa-test yon in case na biglang naramdaman niya or kinutuban na po siya na maaaring meron siyang HIV or AIDS? Alam ko, ma'am, sa San Lazaro. San Lazaro Hospital. DOH hospitals. Mga DOH hospitals. Ang San Lazaro kasi they are specializing into mga viruses na communicable diseases. So yun. Since yan ay transmitted through bodily fluids, so it's also communicable, nata-transfer. Sila ang merong expertise to handle that. At saka they will take care, lalo na sa blood when they're testing. So the people doing that has to protect themselves as well. Delikado po na magkaroon ka ng sugat, bawa kumukuha ka ng blood, tapos ikaw mismo natusok, mabilis po ang transmission ng ganyan. Opo. How about mga health centers natin? Hindi po, wala po. Wala po yan sa health center. Usually po sa mga, doon po sa mga kumukuha talaga ng dugo. So, mga hospitals. Diagnostics po. Diagnostic hospitals talaga. And then, kasi syempre po dahil it's a very sensitive na test, of course, to undergo, paano po ba yung parang process? Pupunta na lang po sila sa hospital and then they would inquire? Or ano po? Dapat po DOH registered, like I said, yung San Lazaro. Kasi part of that, magkakaroon po din ng counseling kasi what they should and should not do. Kasi importante yan para po hindi na sila maka-transmit. At imo-monitor po sila. So, meron din kailangang
karampatang psychiatric or psychological should I say therapy. Therapy. Oo. So, kung doon sa tinatanong mo, maghanap sila ng mga hospital na merong ganyan, na pwedeng. At dapat meron siyang kusa na magpatingin na kasi usually nararamdaman naman nila yung pagkanon. Pero ang mahirap dyan, after how many years pa bago lumabas eh. Kaya talagang dapat mag-ingat ang mga taong nagre-relasyon, nag-i-inject. Dapat lahat ng ganon ay malaman nila na meron niyang karampatang kapalit kung ikaw ay mahahawa ng sakit na yan. So of course, alam naman po natin na sobrang importante na at the earliest sign or yung talagang naramdaman mo na meron ka. Pero of course, for others, for our viewers, may factor ng syempre hiya na yun, baka test ako, ganyan. So, gaano po ba to ka-importante? How can we emphasize it na talagang dapat ganito? Abstinence ka muna. You have to stop what you're doing and then magpa-check ka po sa mga DOH registered hospitals kasi they can help you. Lalo na po doon sa mga gamot to retard the effects agad, not for it to immediately transform into AIDS. Habang may HIV ka pa lang at hindi pa nagtatransform into full-blown AIDS, meron silang mga gamot na i-administer sa'yo para ma-retard or ma-stop muna or sabihin natin ma-delay, ma-break muna. Hindi break na kundi break na parang nagmamaneho ka. Para bumagal. Yun. Yes. Kung nahihiya ka, meron po yung mga provision na hindi ilalabas. Ikaw lang makakaalam nun. Confidential po yan. So, huwag ka pong mahiya. Huwag mo mahiya. Oo, kasi for your good yan. Yes. And for the people around you. Hindi naman yan sasabihin nung kumuha sa endo ko, ay, iya, may hindi naman nila. Meron po yung, may kaparusahan yan. Pag yan po nag-reveal sila ng mga ganyan, meron po yung confidentiality. And Doc, how important is it para naman dun sa mga family members or mga friends, ganyan, loved ones, na yun nga, paano po natin sila matitake care or ma-encourage yung mga patients? Meron po ba tayong mga pwedeng sabihin na hindi naman talaga, before, may mga myths? Like yun nga po, simpleng hugging, ganyan, or kissing. May mga gamot po na pwedeng dalhin na ngayon dahil sa medicine, dahil po sa mga researches na sila ay nai-stop or hindi naman po gumagaling talaga, pero kundi nababagal po yung proseso. At siguro rin po, ang magandang paraan dyan ay yung mga relasyon natin. We should be responsible. Halimbawa po, kung halimbawang magbo-boyfriend ka, mga kabataan, be responsible. Hindi lang sa kilig yan o sa, diba? Kundi, tandaan natin, dapat po na pag nagre-relasyon tayo, hindi po agad yung kung hindi ka pa naman responsible enough na makipag-sex o hindi ka pa handang magkaanak, di ba po? Sana po maingat din tayo kasi po yan, meron po mga nangyayari, meron po, di ba po? And remember that when you have a relationship, it is love and love is a decision. So, mag-iingat po tayo na hindi tayo magkasakit kasi sabi kanina 15 years old, marami na po may HIV, AIDS. So, nakakalungkot yun. Is it because you want to have just sex? Or gusto mo ba talaga na maging responsable ka sa iyong sarili at sa magiging pamilya mo? Wow, napakaganda po nun. So, do you have any final words para naman po ma-break yung stigma kahit paunti-unti, especially sa ating bansa na hindi masyadong pinag-uusapan ng topic na ito? I think the rule is be faithful to your partner. And should you engage in multiple partners, then get yourself tested. Para naman for yourself and for others. Yun ang masasabi ko kasi hindi natin saklaw ang desisyon ng mga tao. So, be faithful and then if you are not, get yourself tested. Kasi just prevent it from spreading. Be responsible. Yeah. Tsaka tandaan po natin, lahat ng nangyayari sa buhay natin, desisyon natin. Right. Hindi mo ito pwedeng isisi sa girlfriend mo, sa nanay mo. Ikaw mismo, alamin mo
sa bawat gagawin mo, kung anong mangyayari sa'yo. Hindi yung padalos-dalos na magsisisi ka na. Just always remember, all the things that happen to our lives is our decision. Lalo na ngayon, hingin natin sa Diyos na yung mga desisyon natin ay tutulungan niya tayo. Napakaganda po. And it's very, napaka-insightful po ng discussion natin, especially because we don't usually talk about it. At even, especially kapag ka narinig na HIV, Hash AIDS. kasi yan eh. Opo, Hash topic. But all the more reason for me personally na mahalaga maintindihan natin, especially sa atin na healthy, alam mo yung pinagpala po to have that healthy bodies na not to be quick to judge. But Yes. yun nga po kasi ang hirap na kapag ka nalaman mo may HIV, may AIDS yung isang tao, parang ina-isolate na natin. But ngayon, at least natutunan ko po na hindi naman pala, I mean, may mga certain precautions at mas kailangan nila ng encouragement at this point in time. So maraming salamat po, Nurse Yes. Emma and Doc Lea sa inyong mga insightful na discussion. Thank you din po. Opo, salamat po. At tandaan po natin na ang ating kalusugan ay biyaya ng Panginoon. Kaya't pag-ingatan natin ito, gaya nga po ng sabi ng ating mga guests. At para sa mga karagdagan pang impormasyon sa ating kalusugan, abangan niyo po muli kami sa susunod na linggo dito lamang sa Health Talks. Welcome po sa ating Hebrews. Ito ang segment sa ating Lighthouse Cafe na naglalayon po na bigyan daan ang katotohanan, ang katuruan ng salita ng Diyos upang maging praktikal sa ating buhay. At taking note ng ating mga pinag-usapan po. Ano po? Now, sa episode pong ito ay napag-usapan natin ang mainit na talakayan tungkol sa Sogie Bill or Sogie Bill, ang tawag ng iba. At ito ay patungkol po sa final na bill sa ating Kongreso, sa Senado, patungkol doon sa anti-discrimination sa mga LGBTs. Well, off from where I come from as a bishop, as a pastor, as a church leader, ay gusto po nating bigyang daan kung ano sinasabi ng salita ng Diyos patungkol po sa approach natin. Ano po? Sa mga, ang kanilang fashion, ang kanilang lifestyle ay hindi po sang-ayon sa itinuturo ng salita ng Diyos. Well, in the first place, tayo mga mananampalataya ay tayo po yung nag-e-extend at nagpapakita ng pag-ibig ng Panginoon. Hindi lang po sa atin. Tayo minamahal ng Panginoon. But if the love of God is in us, the love of God, ang sabi po ng banal na kasulatan, is shed abroad in our hearts and the love of God constrains us. It takes hold of us. Kung kaya ang pag-ibig na ito ng ating Diyos na nasa atin bilang mga mananampalataya, ay dapat po nakikita rin sa ating pag-minister po sa iba. Okay? Now, God is a God of love. But you know what? He is also a God of justice. Ibig sabihin po, ang ating Diyos ay hindi po ay isinasantabi ang kanyang pagiging Diyos ng katuwiran sa kanyang Diyos ng pag-ibig. Kung kaya nga ang Panginoong Kristo ay namatay sa krus ng Kalbaryo, sapagkat kanyang ifinulfill ang demands ng katuwiran ng Diyos. Kaya po sa Kalbaryo, na kung saan ang ating Panginoon ay nag-alay ng kanyang sarili, nagbigay ng kanyang sarili, namatay, ay doon po na-express ang pag-ibig ng Diyos. At doon din nakita ang righteousness of God. Okay? Na sa persona ng ating Panginoon ay nasatisfy ang demands of God's justice at nakita natin ang kaniyang pag-ibig. Gayon din po ang prinsipyo na pag-abot natin sa lahat ng tao. That while we express the love of God to everyone, ay hindi po natin isinasantabi ang dapat na matuwid na ipinapangaral ng salita ng Diyos upang ang lahat na nanggakasala ay lumapit sa Panginoon at sabihin kami makasalanan. Okay? At nais namin ng tagapagligtas. But that's on one part. At bilang po prinsipyo sa atin po, na bilang mga ministro, bilang mga churches, bilang mga mananampalataya. Naalala ko tuloy yung sinabi ni Apostol Pablo doon sa 1 Corinthians chapter 5 and verses 9 to 10. Ito po ang sinasabi sa King James Bible. Ang sabi, I wrote
unto you an epistle, not to company with fornicators, yet not altogether with the fornicators of this world, or with the covetous, or extortioners, or with idolaters, for then must ye needs go out of the world. Now, if I may paraphrase, ang sinasabi po ni Apostol Pablo ito, ang sinasabi niya, I wrote to you in a letter not to associate intimately with fornicators or any such like, ano po? Yet, he says, not altogether with the fornicators of the world, or with the covetous, or extortioners, or with idolaters. Sapagkat ang sabi niya, for then ye must go out of the world. Well, meron pong discipline sa loob ng ating mga simbahan, sa loob ng ating mga ministries. At ang discipline na yan po ay kinakailangan ma-address. Ano po? Ang sabi naman ng kasulatan, judgment must begin at the house of God. But then, paglabas po natin, kinakailangan tayong lumabas. Upang sa mundong ito, we can be what we can say, sheep in the midst of wolves. Kung kaya, kinakailangan po na maramdaman tayo, makita tayo, marinig tayo sa mundong ito. At ang pag-ibig at mensahe ng Panginoon umabot po sa iba. And as we do that, we are also reminded by the Word of God that ang sinasabi po ng banal na kasulatan ay there should be no respect of persons. Doon po sa James chapter 2 ay tinuturo na sa atin na tayong mga mananampalataya hindi dapat tumatangi. Ano po? In fact, in itself, the Bible teaches that we should not discriminate, especially sa bagay na ang lahat po ng katotohanan ng salita ng Diyos ay para sa lahat. But then, sana po ang lahat ay makadama ng pag-ibig ng Diyos na madarawa nila sa pamamagitan po natin. That we should be blameless and harmless, the sons of God or the children of God in the midst of this crooked and perverse generation. Sana po ay natuto tayo sa pamamagitan ng segment na ito ng Hebrews. Papalain kayo ng Panginoon. At natapos na naman ang isang episode ng ating Lighthouse Cafe. At sana po yung nagustuhan ninyo ang lahat ng ating mga usapin. And you can watch a replay of our episode today sa ating YouTube channel. Look for Lighthouse BBC on YouTube and be sure to like, subscribe, and share. At available na rin po ang ating Lighthouse Cafe episodes through our new Lighthouse Spectrum app. Look for this logo, nakikita niyo po dyan sa bottom banner, and download it from Google Play Store. Yes, and eventually po ay madadownload na rin natin ang Lighthouse Spectrum app from the App Store. Abangan niyo po yan. And we would also like to thank our ministry partners and sponsors, Hair Cutters Republic, Miami Cakes, Four Gospels Catering Services, and Lighthouse Blooms Flower Shop. Be a blessing by becoming our ministry partner. Just send a message to our official Facebook page, The Lighthouse Cafe. Yes, and then speaking of ministry partners, you can also donate through our Lighthouse Spectrum app. Just look and click that donate icon na mahanap niyo po doon. Pwede rin po kayo magpadala ng mga comments ninyo at mga feedback dito po sa aming Lighthouse Cafe Facebook page or email us at goodtalks@lighthousecafetv.com. Alam niyo po ba na mapapanood niyo na rin po ang Lighthouse Cafe sa Pop Life TV. Catch it every day at 6 in the morning sa channel 72 sa Sky Cable. You can also watch and scan your digital boxes for Pop Life TV. Talking about Lighthouse Spectrum, ang app na pong ito ay nag-o-offer ng Spectrum Television. Yan ay 24-hour programming ng Spectrum Live. At yan po yung live streaming ng ating mga services sa Lighthouse Bible Baptist Church. At meron din kaming video on demand. Kaya po itong episode na ito at iba pang mga production po ng Lighthouse ay napapanood nyo sa Lighthouse Spectrum. Kaya mag-download na kayo, mag-install at mag-register po kayo sa ating Lighthouse Spectrum app off from Google Play Store. So, catch another episode next week, only here at the Lighthouse Cafe. Where good talks happen.